Hey guys! Welcome back to my vlog, and for this video, magkakaroon tayo ng isang honest product review regarding LED strip lights. So nabili ko to sa Shopee, and I forgot the price, so nalagay ko na lang dito. So titignan natin kung maganda ba to ilagay sa kwarto. So let's open first. So ito yung laman niya. So ito yata yung LED strip lights. Ayan. So, ito yung LED strip lights. By the way, ang kinuha ko pala is yung warm white kasi yung RGB, naaalala ko siya kapag nung nag-aaral pa ako sa Manila at kapag nasakay ka ng jeep. Kasi yun yung mga kulay ng jeep dun eh. Eh, medyo pagka rush hour yun, so medyo stressful. Eh, di ba, gagawin sa kwarto ko. So, dapat, mas relax lang kumbaga. So, kinuha ko itong warm white para medyo kunyari ko tayo yung itsura ng kwarto natin. And ito yung adapter or pangsaksak. Tapos hindi ko alam pa rin tawag dito, pero ito yung pangkabit dito yata. So yung LED strip lights, madami siyang pinagagamitan. Yung iba ginagamit sa gaming setup, sa kwarto, yung sa mga pang TikTok, yun yung pinakasikat ngayon eh. And yung, itong binili ko, ito yung mga ginagamit sa ceiling, sa mga, alam mo yung sa mga living areas, living room. Ito yung pang ano nila eh, LED na ginagamit sa ceiling. So mag-insert na ako ng pictures dito. Paano yung itsura nila. And ngayon, natry natin siya i-assemble kung nailaw ba. So, kung makikita nyo, meron siyang red tsaka black, and then dito red at black din. So pag kukonektahin natin, so pupush nyo lang to. Pagka push nyo, tsaka nyo ipapasok. Ayun, and then bitawan nyo, so connected na siya. Tapos connect to dito, and then sasaksak na natin. And ayun guys, so nagana naman yung LED light, so nailaw siya lahat. So ngayon tatry natin na mag-install na tayo. Okay, so meron ng built-in adhesive yung LED strip light natin. Ito. Meron na siya parang double-sided tape na nakadikit mismo sa kanya. Pero sabi sa reviews sa Shopee, hindi daw siya masyado madikit. Kaya bumili ako ng double-sided tape. And bago natin idikit dun sa area na paggagamitan natin, dapat siguraduhin natin malinis muna para walang alikabok at hindi basa yung pagdidikitan natin. So, tapos na ako and kinulong ako ng konti. So, ito hanggang dito lang yung naabot niya. So, hindi naabot yung hanggang dulo. Pero, tingin ko okay lang yun kasi matatakloban naman siya ng computer table. So, papakita ko sa inyo kung ano itsura niya kapag kagabi na. Kakatapos ko lang mag-install guys and ayan po yung kinalabasan na. Ayun. So, para sa akin, sulit naman kasi nagkaroon ng dating yung kwarto ko. So parang nailawan din yung ilalim, so pwede mo na linisin, makikita mo na agad if sobrang dumi na ba. And ang gusto ko lang siguro mas mataas na voltage kasi medyo nahihinaan pa ako eh. Medyo mababa lang yung voltage nitong nabili ko. Pero worth it naman siya, sulit naman siya para sa presyo niya.
That's all for this video. Don't forget to like, share, and subscribe. This is me, James. Bye-bye. Down, yeah. I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why? I'm down.